Nag-iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Bayanihan laban sa COVID-19. DZXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage. Mga kasama, diretso po tayo dyan sa may Malacanang. Kasalukuyang may press conference po at nandyan nakaantabay si XL Radyoman 4 Angel Ronquillo. Jeng, go ahead, Jeng. Yes, Radyoman Rod, nagpapatuloy nga itong press conference, pero mamayang gabi, ginumpirma na ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque na magsasalita si Pangulong Rodrigo Duterte para malaman kung ano na yung kahihinatnan ng Metro Manila at iba pang lugar sa bansa kung malalagyan ba tayo sa GCQ. So, Radyoman Rod, pakinggan muna natin itong virtual press con sa Palasyo ng Malacanang. Would need more than one, more than two, more than three companies at a time, to partner with DepEd for long distance learning, for distance learning. Second question niya, may mga lugar na po ba na masasabi na nating lahat ng beneficiaries doon ay nakatanggap na ng second tranche ng Social Amelioration Program? Wala pa po sa second tranche. Apparently, na-verify po namin, hindi pa sila nagsisimula. Yung 5 million po, verify pa nila yung mga pangalan. Pero inaasahan po natin mas mabilis yan kasi nga they're using technology to distribute the second tranche. In case lang po daw na napatupad na itong second tranche at may mananagot pa daw po kung hindi na-meet yung deadline. Siyempre po, bagamat nasabi na po ni Secretary Bautista na electronic, at tapos makipag-ugnayan pa rin sa local government, but they will also use the Armed Forces of the Philippines. Pia Gutierrez, ABS-CBN. Hi sir, good afternoon. Sir, follow-up lang yung kay Joseph kasi may kumakalat sa social media na IATF Resolution number 40 placing Metro Manila under GCQ. Can you confirm this document, sir? I refuse to authenticate because that was not released by my office. Alright, sir. Sir, nabanggit po ni Secretary Anyo yung buses nga po, 50% operation under GCQ, pero nasabi ng MMDA and Metro Manila Council na they don't want the operations of buses and jeepneys to resume under GCQ. Did the IATF take that into consideration in making the recommendation to the President? In fact, I noticed that, Pia, and I called Secretary Anyo to discuss what the MMDA General Manager from IATF will take precedence. Kailangan sundin po yung guidelines ng IATF. Alright, sir. Sir, last question before I go to Secretary Avisado. Sir, yun dun sa testing kasi you announced that the Philippines already achieved yung 30,000 na testing capacity. 32. Pero malayo po ito, 32, yes. Yes. Pero ang target natin is only 30,000. Pero ito, sir, malayo po ito sa number ng mga actual tests being conducted daily. Like noong May 25, bumagsak yung actual test to 5,233. Is the palace bothered by the fact na hindi natin na ma-maximize yung actual testing capacity natin, considering na yung data ng DOH ang ginagamit ng IATF as basis for their decisions on the community quarantine, sir? Let's just say po na mas marami pang Pilipinong uuwi at lahat po sila bibigyan ng PCR testing. I'm hoping that the DOH can actually increase the number of tests that are being done. Now, take note po, ito naman partnership between government and private sector. Ang pinakamalaking lab po ay ang Red Cross Lab, pero pinalalawak na rin natin ang capability ng mga pang-publikong hospital. Last week po, yung nagkaroon tayo ng 10,000 additional testing capacity dahil binigyan na natin ng makina at testing kits ang mga probinsya, para doon na nga lang sila, ang mga OFWs ay uuwi na at doon na rin sila magkwa-quarantine while waiting for PCR results. Well, I'm sure there's a learning curve, but I'm hoping that the DOH also will take steps para mapataas po yung actual testing being conducted.
Alright, sir. Sir, question lang po kay Secretary Abisado. Go ahead, please. Opo. Yes, sir. Sir, how soon can we know yung how much doon sa mga line budgets ng mga agencies will be realigned for the government's COVID-19 response? And also, sir, doon sa realignment process, ano po yung mga standards na sinet natin to decide which projects can be sacrificed? And kasama din po ba dyan, sir, yung pondo for the Build program? Sige po. Ganito po yun. Following the instruction of the President, precisely to make sure na we also comply with the mandate given by Congress, nauna po nating tiningnan yung kabuuan ng mga projects na are still with DBM. No? Ibig sabihin, ito yung mga unappropriated and unreleased appropriations. Kaya po, ang instruction sa amin kung ano yung nandyan, gamitin na muna natin para sa COVID. Pero hindi rin kami nag-cancel ng projects dahil nasa GAA yan . So, ibig sabihin, parang hiniram muna yung pera habang tinatansya pa natin kung magkano matitira at kung meron naman matitira, pag-uusapan ng mga departments yan, kung alin yung mas prioritized projects or most needed projects na yun ang paggagamitan ng natitirang pera for the year. At yung shortfall niyan, atin kung ilalagak doon sa ensuing year or 2021 budget, nang ganun ay maipagpatuloy pa rin. Plus kung meron pang makita paggagamitan ng pera or source of funds, di madadagdag din natin para sa 2021. Pero sa ngayon po, kung ano po yung available, yun na po muna ang ginagamit natin dahil yun po din naman talaga ang kinakailangan. At lahat naman po ay aming inire-report at ina-upload namin sa aming website, nire-report namin sa Kongreso para po malaman lang ng taong bayan na nagsisikap talaga ang gobyerno na matugunan ang pangangailangan dito sa COVID-19. Sir, may in-impose ba tayong deadline for the departments, for their reports? Yung report po nila ay periodic naman yon, no? They submit to us statements of appropriation, allotment, obligation, disbursements, and balances. So regular din po namin inire-report yan sa Pangulo at dito po nga sa National Budget Circular namin on the adoption of economy measures in government due to the current emergency health situation. Nagbigay po kami ng panukala na kailangan po ang head of agency duly certified by their authorized budget and finance officers shall include specific source of PPAs covering the released amount para po malaman natin kung alin po talaga doon sa nagamit natin pera ang naapektuhang mga proyekto at they're supposed to submit that as of end of April at kinukulit po namin para nang sa ganun, malaman po namin kung ilan po talaga sa mga nakalinyang project for this year ang naapektuhan at alin po sa mga naapektuhan ang pwedeng ma-revive because that is also allowed under the Bayanihan Act. Kung magkano pa yung natitira at kung pwedeng magamit this year, up to at least the extent of the amount that can be used this year, para po ang mangyayari po, most of these projects ay will be classified under the multi-year contractual authority na ibibigay ng DBM para lang po hindi naman matigil at hindi ma-cancel at may pagpapatuloy pa rin po. Alright, sir. Thank you very much, sir. Yusek Rocky. Secretary from Rosalie Cos ng UNTV, ano daw po ang mechanism na gagawin ng pamahalaan para maiwasan ang overwhelming na paglabas ng tao once po na luwagan pa ang quarantine restrictions, lalo na sa National Capital Region at iba pang lugar sa bansa sa Lunes? Ano po ang panawagan ng Malacanang sa publiko kaugnay nito?
Nasagot ko na po yan, no? Bagamat baka magbago, depende po sa anunsyo ng Presidente mamayang gabi, community quarantine pa rin po yan. Meron pa rin tayong checkpoints, meron pa rin tayong mga quarantine passes na kinakailangan at kinakailangan maging homeliners pa rin ang hindi nagtatrabaho. Tanong po ni Belia Carriazo ng Bandera na halos pareho din naman po no kay Catherine Valente ng Manila Times. Hindi po pabor ang UP experts sa lifting ng lockdown sa Metro Manila. Sabi po nila tumataas ang kaso sa NCR at walang pagbaba lalo nang ideklara ang MECQ at nananatili sa high risk sa Metro Manila. Ano daw po ang babala ng Malacanang dahil yung mga kaso po sa Metro Manila under GCQ, ano po ang comment ninyo? Samantalang ang tanong naman po ni Catherine Valente, will the President consider this recommendation for the government to continue MECQ in Metro Manila and consider the same in other high-risk areas? Well, kaya nga po sinasabi ko, no, yung mga leak na information, huwag niyo munang pansinin po yan. Kasi that is still subject to the approval of the President. Ako po mismo hindi ko alam kung anong magiging desisyon ng Presidente kasi I'm sure alam din po ng Presidente yung babala ng UP experts. No? So antayin po natin ang desisyon ng Presidente. Ang masasabi ko lang ano yung basihan. Doubling rate, critical care capacity at syempre yung pagbabalanse sa ekonomiya. Ang Presidente nagsabi naman sa atin na pati siya po nagpakulong dito sa Bahay Pangarap ng 67 days. No? At naintindihan niya na talagang baka naman kinakailangan pagbigyan na ang mga kababayan natin na kahit papano makatikim kung ano yung dating normal pero wala na nga pong balikan sa dating normal. Meron na tayong new normal. Panawagan, wala pa pong bakuna, wala pang gamot. Front homeliners muna po tayo kung hindi kinakailangan magtrabaho and keep safe. Melo Acuña. Good afternoon, Secretary. Good afternoon, Secretary. Can you hear me now? Melo, yes. I just have, yes, thank you. Greetings from the Bicol region. Kausap ko lang, Secretary, kanina si Mayor Noel Rosal ng Legazpi. Sabi niya baka mas makabubuti na yung mga pauwi na OFWs, malaman din ng LGU for record purposes para kung merong problema, madali yung contact tracing if that is at all possible. Ang alam ko naman po, kasi yung nagreklamo si Mayor Richard Gomez, pinadala naman po sila ng text. No? And of course, yan namang mga OFW, nakasakay po yan sa aeroplano, nakasakay sa barko, nakasakay sa bus. No? Siyempre, pwede naman mag-designate ng special unloading zone siguro kung bus yan at pwede namang salubungin na yan ng mga lokal na pamahalaan para magbigay ng sariling forms nila for contact tracing kung kinakailangan. Opo. Isang bagay pa, Secretary, bago ako dumako kay Secretary Wendell Avisado, nagkaroon po ng pag-uusap si Pangulong Duterte at ang kanyang Vietnamese counterpart kahapon. Ang Pilipinas ay nasa magandang posisyon sapagkat siya yung coordinator ng ASEAN at China. At yung Vietnam, ang siyang chair ng ASEAN ngayon. Meron kaya tayong magandang balita, meron bang detalyes kung paano papapanatili ang maayos na sitwasyon sa South China Sea? Well, alam niyo po talaga ang pag-uusap na related sa diplomasya. Hindi po talaga yan na inisa sa publiko. No? Pero hayaan niyo po, tatanungin ko kung anong po pwede kong ibalita sa ating mga kababayan. Pero I know there was a telephone conversation yesterday, the details of which, because it involves the diplomacy, is not normally shared. No? I will ask for whatever information I can share. Yeah, thank you. For Secretary Avisado. Secretary, good afternoon. Good afternoon po. Opo. Maaari po kayang mabigyan ang mga taga-media at ang taong bayan ng talaan kung ano-ano mga riyon ang nakinabang dun sa releases na ibinigay ninyo sa iba't ibang kagawaran ng pamahalaan. At baka meron na tayong update paano na-utilize ang mga pondong ito sapagkat alam naman natin noong mga nakalipas na panahon, isang problema, may pondo pero hindi na-utilize kaya nagkakaproblema tayo. Ano po kaya ang update? Sige po, yung po sa Bayanihan to Heal as One Act, may kumpleto po tayong talaan ng mga ahensya ng pamahalaan na nakatanggap ng releases from DBM. Pero yung pong sa agency regular budgets, yung mga
agencies din po at departments lamang ang may hawak ng talaan dyan. Ang amin lang po ay pagka po kami nag-release ng pondo, may kaakibat pong guidelines yan on the release and utilization. So, kumbaga, mandato na ng mga nakatanggap ng releases ng gobyerno through the DBM kung paano nilang gagamitin. May positive at negative list po ng kung saan gagamitin yung pera, particular dito sa COVID-19. So, maganda po yung suggestion nyo. Dapat po i-upload ng I believe they're doing it sa websites po nila at bagkos para din po sa kaalaman ng mga iba-ibang regions ay dapat i-upload din sa website ng mga regional offices kung paano po nila ginamit yung mga perang sinapalot sa kanila ng kanilang central offices in regard to the implementation of the various programs and projects. Lalo tigit dito sa mga realigned programs na pinarating ng national sa mga regions through their regional offices. Para po part din yan kaalaman ng taong bayan na for this region, ito pong na-announce doon sa national, ito po nakarating dito sa region, dito naman po ginamit. At marami po sa mga regional task force po ang COVID ay ginagawa po na yan. At nakikita ko po ang ibang regions, in fact, they even flash on a daily basis kung ilan na po yung nakatanggap ng special amelioration program at yung iba pang serbisyo na pinapatupad ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan patungkol nga dito sa COVID. Maganda po suggestion yan at dapat that should really be encouraged. Maraming salamat po, Secretary. Maraming salamat. Maraming salamat. Yusek Rocky, siguro last few questions. Okay, Secretary, medyo marami-rami to. Mula kay Sam Medenilla ng Business Mirror, may new policy na po ba kayo ang IATF when it comes to religious gatherings? Wala pa po, bagamat natuloy po yung konsultasyon natin sa mga iba't ibang mga simbahan at natutuwa naman po ang mga umattend na IATF dahil detalyado po ang kanilang mga proposals at mukha naman pong po pwedeng ipatupad po yan. Pero sa ngayon po, wala pa pong desisyon. Hindi pa rin po natin pinapayagan ang pagpupulong for religious purposes. So hanggang 5, hanggang 10 lang po ang po pwede. No? Pero I think in the coming weeks, i-agenda na po yung proposal ng mga religious IATF. Kung hindi po yan na-agenda sa Biyernes, baka ma-agenda next week. So antayin lang po natin ang desisyon ng IATF. Ang second yung tanong, ilan na po daw sa 24,000 quarantined OFWs ang napauwi na ng gobyerno? Nasagot na po, more than 16,000. From Rosalie Cos ng UNTV, ano pong ayudang maaari pang maipagkaloob ng pamahalaan sa mga buntis na di pa rin pinahihintulutan makapagtrabaho kahit sa less strict quarantine areas? Well, bukod po sa SAP, no, ilang mga lokal na pamahalaan, gaya ng Pasig, Makati, Parañaque, Caloocan, at iba pa ay nagbibigay po ng additional ayuda para sa mga buntis. May tanong po para kay Abisado mula po kay Rosalie Cos ng UNTV. Kailan po mag-uumpisa ang hiring ng contact tracers? Ilan po ang i-hire? Magkano po ang sweldo nito? Magkano ang budget ng pamahalaan? At ano-ano po ang requirement na gustong mag-apply? Sa ahensya makikipag-ugnayan po ang mga aplikante? Salamat po sa katanungan. How I wish I could answer the question, pero yan po ay masasagot ng Department of Health. Kasi kami po, hanggang sa pagre-release lang kami ng pondo at ang pag-implement naman po niyan, base sa kanilang request for release of funds, ay nasa kanila po yan. No? At hintayin po natin kung anong magiging kalalabasan ng kanilang mga anunsyo that they will need about 120,000 contact tracers at kung magkano yung sweldo. Yun naman pong sahod
ay kailangan pong sumabayan sa requirement dahil po hindi naman po pwedeng kung magkano yung gusto mo, yun ang ibigay. Kundi sangayon po sa Civil Service Rules and Regulations pertaining to the hiring of job orders and or contract of service workers po. Kay Secretary Roque po, ang tanong mula kay Angel Ronquillo ng DZXL. Ang una niyang tanong, nasagot niyo na po yung tungkol sa balik probinsya na ilan po ay nag-positive sa COVID. Ang ikalawa niyang tanong, na-actionan na po ba ang umano'y modus ng ilang pulis na sex for pass? Base rin po sa datos ng Coalition Against Trafficking in Women Asia Pacific kung saan 7 daw pong kaso ang kanilang naitala ng pang-aabuso umano mula sa hanay ng pulis. Tinanong po namin sa PNP, wala naman na pong complainant, no? So, kinakailangan yung 7 na sinasabing naging biktima ng sex for pass, kinakailangan lumantad po kayo, magreklamo. Kung kayo po ay natatakot, pumunta kayo dito sa aking tanggapan. O di naman po kaya doon sa Women's and Children's Desk na meron po tayo sa lahat po ng istasyon ng mga pulis. Michael Flores, Agence France Press, please. Hi, Secretary. Good afternoon. Sir, there are existing guidelines for areas under GCQ that the IATF came up with. But once we transition Metro Manila to GCQ, will there be any specific policies that will be implemented to Metro Manila, considering the nature of the city being an economic center and the level of congestion that it is in? Wala naman po. I think the guidelines I applied to all other areas governed by the same quarantine rules. Okay, sige. For Secretary Abisado, sir, for the releases, you mentioned there were the government has already released 353.9 billion. But what were the actual disbursements? Yung disbursement po nasa department agencies to receive the money. At yun naman po nire-report sila periodically dahil nga po nire-require natin silang mag-submit ng budget utilization report at yung statements of appropriation, allotment, obligation, disbursement at balances, no? At in that sense, pagka natanggap po namin yan, nire-report din namin yan sa Office of the President and to Congress dahil po requirement talaga yan na i-liquidate lahat ng mga perang nagagamit sa galing sa General Appropriations Act. Kailangan po i-liquidate po yan ng Executive Department. Yung mga balanse po nung paanong ginamit ng mga iba't ibang ahensya, nasa kanila po yan. At for purposes of COVID, ongoing po yung disbursements nila. Kita naman natin kahit na yung special amelioration program, hindi po nag-umpisa yung second tranche. Kaya nga po, patuloy po para bang work in progress po lahat ito. But at any rate, amin naman pong nilalahad din lahat ng mga dapat malaman ng taong bayan sa paggamit natin ng pera ng mamamayan po. Sir, what's the estimate of the actual disbursements that have been withdrawn already by the agencies, and how does that compare to the releases? And what are the bottlenecks that you're seeing in the utilization of the releases that DBM has authorized? Wala po kaming ballpark figure kung ilang kung anong extent ng paggamit nila makikita na lang natin at malalaman natin na in the case, for example, of DSWD, out of the total funds that we released for them for the Special Amelioration Program, hindi pa po nila na-release yung second tranche. No? But kung magkaano talaga, up to the time perhaps that they're able to report to us officially yung liquidation ng pera, hindi pa ho natin malalaman yan. The same is true with the other departments dahil ongoing pa po tayo But certainly, sabi ko nga, on a periodic basis, we're able to trace that and based on the report, at yun naman, pinapasa din natin sa mga pinauukulan po.
Sir, when can we expect a disbursement report from the agencies that can be released to the public? Because cash releases, as we know, it's only the authority that DBM has given to the agencies. That's the ceiling that they can spend, but it doesn't say the amount of cash that has actually been utilized and withdrawn by the agencies. Nako, I'm sorry, but I have to exercise my role as moderator here, no, to give a chance to other reporters to ask. If you can, please communicate directly with Secretary Avisado. But Yusek Rocky, for the last two questions, please. From Henry Uri ng DCRH, may panukala po sa Senado na i-extend ang National State of Emergency na nasa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act or RA 11469 na hanggang September. Ano daw po ang sagot ng palasyo dito? Well, we welcome that po. As I said, we welcome a 90-day extension of the special powers granted by the Bayanihan Act. Last question. From Prince Goles ng Abante, politiko, inakusahan po ni Senator Laila De Lima si National Task Force Against COVID-19 Deputy Implementer Vince Dizon na protector umano ng sinalakay na underground clinic para sa mga Chinese sa Fontana sa Clark. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Ang follow-up po niya, sinabi rin po na palpak daw si Mr. Vince Dizon sa trabaho nito bilang mass testing czar laban sa COVID pandemic. Ano po ang masasabi niyo dito? Well, she's entitled to her opinion, especially since she's under detention. Last message kay Secretary Avisado, please. Ay, salamat po, Secretary Harry, pagkakataon na ito. And I'd like to assure the Malacanang Press Corps na kami naman po, nakahanda po kaming sumagot sa inyong mga katanungan at lalo tigit kung magkakaroon tayo ng iba pang pagkakataon. Nakahanda lang po kami, always ready po. Maraming salamat po. Well, maraming salamat, Secretary Avisado. Maraming salamat sa Malacanang Press Corps. Maraming salamat, Yusek Rocky. And sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, huwag niyo pong kakalimutan, mamayang gabi, magmemensahe na naman ang ating Presidente. Kahit anong oras po yan, sigurado ko, aantayin niyo yan. Maraming salamat and stay safe. Magandang hapon po. At mula sa Malacanang, puntahan natin si XL Radyoman 4, Angel Ronquillo. Angel? Angel? Sa presser na yan, nakasama ho natin si Secretary Harry Roque. Pero mas meron pong mahalagang dapat abangan mamaya pong hating gabi or mamayang gabi ang mensahe sa publiko ni Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay po sa ano ba ang mga mangyayari sa mga lugar na nasa ilalim ng GCQ at ECQ. At ano po yung ating mga dapat abangan, partikular yung mga manggagawa pagdating po ng araw ho ng Lunes. Balikan natin mga kasama yung kabuuan po ng mga tinalakay kani-kanina lamang. Puntahan natin sa Malacanang si XL Radyoman 4, Angel Ronquillo. Angel. Yes, Radyoman Lourdes, yan yung virtual press con itong si Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, kasama itong si DBM Secretary Wendell Avisado, kung saan yung ilan sa mga natalakay nga sa pulong ay yung sinasabing leak na IATF Resolution number 40 kung saan inilalagay na daw di umano ang Metro Manila sa GCQ. Ito ay mag-uumpisa sa June 1 hanggang June 15. Pero ayon kay Secretary Roque, ang nasabi ngang leak resolution number 40 ay hindi nagmula sa tanggapan ng Office of the Presidential Spokesperson. Kaya hindi niya ito kinukumpirma at hinahayaan na lamang ang Pangulo mamayang gabi dahil meron itong Talk to the Nation at doon na lamang tayo makinig o umantabay sa kung ano man ang sasabihin ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kahihinatnan ng Metro Manila at yung pang lugar sa bansa kung mapupunta na ba tayo sa GCQ o magstay pa rin tayo dito nga sa Modified Enhanced Community Quarantine. Natanong din kanina kung ready na ba tayo na i-relax itong quarantine dito nga sa Metro Manila considering na mayroong mga ganitong mga leak information. Ayon kay Secretary Harry Roque, ay base sa datos ay kumbaga nasa 1 month na yung case doubling rate. Kung dati kasi
ay nasa 5 to 7 days yung case doubling rate dito sa bansa. Ngayon daw ay isang buwan na, kung kaya't parang tila handa na ang ating bansa, ang Metro Manila, na mag-relax ng quarantine. At meron na rin tayo na mas marami na mga Wihilas One Center, yung mga quarantine facilities, nang sa ganun ay doon dadalhin itong mga may sintomas itong COVID-19. At meron na rin mga designated COVID-19 hospital na siya namang pagdadalhan nitong mga positibo dito sa COVID-19. Bagkus ang manatili pa rin basihan, Radyo Lourdes, sa gagawing desisyon ng IATF ay yung case doubling rate, ang pagbibigay ng critical care capacity, at ang ating ekonomiya. Kasi kinakailangan din naman na balansehin itong health issue at ang ating ekonomiya, dahil hindi pwede na walang magtatrabaho dahil nga naman patuloy na malulugmok yung ating ekonomiya. Kung confident daw ba tayo na iangat o i-relax itong quarantine dito nga sa Metro Manila, considering na marami ang pasaway, especially dito sa Metro Manila, dahil mapapansin natin sa ilang mga litrato, sa ilang mga videos itong mga nakalipas na linggo, marami yung nagpapasaway, especially sa mga palengke. Pero ayon kay Secretary Roque, ay mataas ang level of confidence ng palasyo sa mga Pilipino dahil nga for more than 70 days ay naging disiplinado. Kumbaga, ang quarantine at ang natutunan natin dito sa ating quarantine, sa lockdown, ay yung pagiging disiplinado, dahil nga ayon kay Secretary Roque ay hindi naman daw hahayaan ng mga Pilipino na bumalik tayo sa dati. Pero still, kahit na anumang quarantine, mapa MSCQ, mapa GCQ o modified GCQ, still ay nasa quarantine pa rin tayo. Ibig sabihin yan, nandiyan pa rin yung checkpoint, pero randomly, meron pa rin curfew at kinakailangan kapag ikaw ilalabas, meron kang quarantine pass, nakasuot ka ng mask, at still yung mga bata, mga senior at mga buntis na tinuturing ng mga vulnerable sector ay hindi pa rin sila maaring lumabas unless kung sila ay kasama dito nga sa APOR o yung authorized person outside residence. So kahit ano man daw yung maging desisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte mamayang gabi, i-anunsyo na ito mga kasama, hindi ito nakataga sa bato. Dahil kung matataas pa rin yung kaso, yung bababa yung ating case doubling rate, ibig sabihin, pwede tayong bumalik anytime dito nga sa enhanced community quarantine o doon sa ating lockdown status. So yan lamang, Radyo Lourdes, yung ilan dito nga sa mga natalakay sa isinagawang virtual press conference sa Palasyo ng Malacanang. Radyo Angel, may pasabi na ba or pasaring si Secretary Roque? Kasi ito yung question ng marami na mga manggagawa by Monday. Ano lamang yung mga transportasyon na papayagan except nga dito sa una na pag-usapan yung MRT at LRT? Actually, doon sa unang inilabas na guidelines ng IATF, pinapayagan yung 10 to 50% ng transportasyon kapag nasa ilalim na ng GCQ. Pero doon sa rekomendasyon ng Metro Manila Council, ng Metro Manila Mayors, alanganin sila na buksan o payagan na makapag-operate itong mga bus at mga jeepney dahil nga malabo na mapatupad dito yung social distancing. Ito naman daw rekomendasyon ng Metro Manila Mayors or ng Metro Manila Council ay binibigyan bigat ng IATF. But still, naipasa yung rekomendasyon doon, pag-aaralan mamaya dahil may pulong ang IATF mamayang hapon o gabi at kasama yung key officials at si Pangulong Rodrigo Duterte, at si Pangulong Duterte ang may final say kung ano mga transportasyon ang pwedeng payagan sa kung ilaaliman tayo sa General Community Quarantine sa darating na June 1. Pero doon nga sa guidelines sa inisyu ng IATF before, pagka nasa ilalim ka na ng GCQ ay 10 to 50% ng transportasyon ang pinapayagan na mag-operate muli. Ibig sabihin, limitado lamang yung kapasidad. Maraming salamat, Radyoman 4 Angel Ronquillo. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyoman 4 Angel Ronquillo, Tatak Ariman, DZXL 558. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. At mga kasama, ako po si Radyoman Lourdes Escaro. Oras at tatakala 1:12.